natin. Sa likod. Sa kayo naligong tatlo. Yun. Ah. Ikaw po. Tapos sabihin ko, ano, alam nyo kung ano to? Oo, ma'am, ginamit daming shampoo yung kanina dun eh. Ano ba yan? Gano'n na. Sa kayo naligo kanina. Yan, sapa. Bakit konti na lang to? Eh, yung ginamit namin ma'am, shampoo eh. Shampoo? Ano ba yan? Ha? Ano ba yan? Dishwashing to, huy! Kaya pala yung amoy nyo, amoy dishwashing! Kasing ba yan? Dishwashing to! Bakit ba? Kasi ma'am ni Rotel, shampoo daw yan eh. Anong shampoo? Kaya pala konti na natira, oh! Hindi, shampoo ba Plastic yan? pala yan eh. Shampoo yan. Oh. Shampoo. Madam! Hindi yung mga ulo nyo, amoy plato yan! Alam mo ba kung bakit yan ang shampoo nila? Oh! Matataas kasi yung kanilang polystyrol, kaya kumalabas yung taba. Kaya ito, para matanggal. Dishwashing, disgreasing po yan eh. Mataas. Hindi nga to, sinampo nyo talaga to? Oo nga po, shampoo nga namin yan. Yan. Toy! Kaya nga po kaya nakarami yan. Mas tipid kasi yan. Yan. O, 1 litro. Magkano yan? Kami na, 30 pesos lang. kami lang nakakagawa niyan. Bumubula to.